Nasi ang special. Conspiracy. Kasi mga cancer, ako nga pala isa sa mga leading conspiracy theorists ng kalawakan. Ako nga pala si Paulol. At ngayon, alam mo yun, umay na ako sa mga conspiracy theories na yan. Basura! Dami-dami mga conspiracy theories. Naglipa na sa Pilipinas. Yung sa Flat Earth Theory, tas yung kanyang mas bobo na version na Hollow Earth Theory. Meron pa yung topic ngayon na Area 51 na parang international version ng suntukan sa Ace Hardware. Tas ako, ayoko siyang isa-isa kasi abutan yung siyam-siyam. So naisip ko, pag-usapan natin kung bakit bumibenta tong conspiracy theories sa mga tao. So huwag kayo mag-alala, hindi naman kayo bobo kung naniniwala kayo sa mga conspiracy theory niya. It is natural sa mga tao na magkaroon ng ganong affinity or connection sa mga conspiracy theories, kung bakit sila naengganyo, bakit sila nag-i-interested, at kung bakit siya bumibenta sa YouTube. Na-explain ko to sa mga iba kong videos, pero ito dahil YouTube-centric tayo, kailangan nakafocus tayo sa topic ko din. Hindi to ipa-plug ni Tito YouTube sa mga iba. So pag-usapan na, ano ba ang isang conspiracy? Ang sabi dito, a conspiracy is a secret plan by a group to do something unlawful or harmful. Well, in this case, most of the time, either government or mga mad scientists, okay? Ibig sabihin, kailangan mo ng intention. Kailangan may intention yung kabilang party para hindi sabihin sa masa kung ba't nila ito ginagawa. So, automatically, marami na agad mga conspiracy na hindi kasama dito. Kunyari, yung Flat Earth Theory. Ano makukuha ng mga tao nagtatago na flat ang Earth sa public? Ba wala naman. Ano ngayon kung flat ang Earth o hindi? Pero alam naman natin sa science na hindi nga flat ang Earth. Pero, so ano makukuha nilang kapalit sa hindi pagsabi nun sa public? Isipin mo lang gano'ng karaming mga scientists, gano'ng karaming mga tao na may kanya-kanyang intellect, may kanya-kanyang resources para alamin ang mga nangyayari sa mundo. Di ba? Paano mga philosophers, sila Aristotle, sila Plato, meron silang mga primitive devices para malaman nila kung bilog ang mundo. Hindi, di ba? Naalala nyo, mayroon naghukay ng hole pababa. Masalaman niya na yung sun ay hindi nasa taas lang, umiikot siya kasi yung shadow doon sa gilid ay nag-iiba-iba. Alimutan ko na yung name, pero mahilig lang talaga ako sa mga ganyan kasi kung di pa halata sa itsura ko, nerd ako sa siyensya. Gusto ko nga maging chemist kasi di ba alam mo sa Pilipinas, mahirap ang tuition, kaya iba na lang ang aking tinapos. Ayun, isang example yon ng mga conspiracy theories. So kanilang narcissism, gusto nila kami alam namin. Okay? Kayo hindi. Kasi mind control kayo. Mind control kayo ng gobyerno. May nararamdaman kami mga presensya dito na hindi kami kinokontrol ng gobyerno or kung ano mga secret society at kayo lahat, mga langgam kayo na nasa kamay ng mga tao. To kami na hindi mga scientists o may mga mabibigat na tinapos sa NASA, sa mga scientific fields, hindi nila alam. Pero kami alam namin, di ba? Nakita mo yung narcissism involved doon. Doon muna tayo sa sabi kong science behind kung bakit marami naniniwala doon. So simulan na natin ang Pulis Pangkalawakan Conspiracy Theory. Merong pinag-aralan ng mga scholars na tinatawag nila ay illusory pattern perception. From the word itself, illusory pattern perception. So iniisip mo from a certain pattern na observe mo, meron ka illusion na meron tong ibig sabihin dahil ganito yung nangyari. For example, nag-flip ka ng coin 3 beses, heads or tails, lumabas 3 beses nag-heads. Ang illusory pattern perception dito ay isip mo heads na naman kasi tatlo na eh. Pero sa katotohanan, 50% pa din ang bagsak ng coin na yan. Yun din yung sinasabi nilang gambler's fallacy na, natalo ko 3 beses, siguro manalo na ako sa pang-apat. Sabihin nyo sa mga tatay nyo na laging sumusugal sa barangay nyo. Para umuwi naman sila para alagaan ka at hindi yung kanyang mga pangsabong. Bakit meron tayong ganun? Ba't meron tayong innate na ganung klase naghahanap tayo ng pattern? Well, kasi that is an evolutionary trait. Kung wala tayo nung mga primitibo nating kinasimulan, di ba? Naalala nyo, mga caveman pa tayo, nasa Africa tayo, di ba? We're surviving. Wala tayo sa ibabaw ng food chain, nakikipagsapalaran tayo sa mga ibang hayop. Hindi tayo mag-survive. For example, nasa gabi ka. Kaya di ba, hunter-gatherer tayo. May mga hunters na naghahanap ng pagkain, di ba, papatay ng mga hayop. At may mga gatherers, yun yung mga nagkukuha ng mga halaman, inaalagaan yung mga anak nila, yung kanilang species. So ngayon, sabihin natin nasa gabi sila, maghahunt ka ng mga hayop, may nakita ka sa dilim. Hoy! Ano yan?
madilim ha, mukha siyang mukhang kapre. Pero pag lumapit ka, ano lang pala, di ba? Bato lang. Bato lang na merong figure. Yun yung sense ng illusory pattern perception na nadala pa natin hanggang ngayon na better safe than sorry, mabuti na i-doubt mo yung sarili mo or para maniwala ka sa hindi ka pa sigurado kasi kung sabihin natin kapre yun, yung nakita mong anino, Who's that Pokemon? or in this case, nakamamatay na hayop, Demonetized. na isang prehistoric tiger or saber-tooth, ganyan-ganyan, hindi mamamatay ka. Nasaan yung suspense music ko, Pao? Ano ba? Kung mali ka nga, o di okay ha, mukha akong tanga doon na mali ako ha, bato lang pala. Okay yun, boy ka. Pero isipin na lang natin tama ka. Like, tama yung sarili mo na denout mo yung sarili mo. O di hindi ka nakain nung prehistoric na predator na yun. So doon naglalaro yung illusory pattern perception kung bakit meron patay hanggang ngayon. Parang mabuti na maniwala lang sa ganitong theory, sa ganitong bijebri kasi nagbibigay ng dopamine, nagbibigay ng feel-good hormones na, may alam ako. Diba yung mga conspiracy, alam namin, boom, hindi alam to ng mga matatalino, mga scientists, mga tinapos, bla bla bla. At doon nabubuhay ang conspiracy. At doon na nabubuhay kung bakit ito bentang-benta sa mga tao. Dito nag-feed yung conspiracy theories ng mindset. Nagninitpick ka, pinipili mo pumipili ka sa maraming selection ng mga bagay na mag-fit sa narrative mo. Ito yung hinahanap ko. Pero kahit itong isang buo na to, hindi sinusuportahan yung sinasabi mo. Just, meron lang kasi isang source na hindi naman ganun ka-credible or ganun ka-significant yung research na ginawa or baka shady pa yung pinanggalingan na site, kala mo totoo na. Doon nabubuhay ang mga conspiracy theories, diba? At nakakasakal yun, talaga nag-i-effort na educated community. So ulitin ko lang, hindi ka bobo kung naniniwala ka sa mga conspiracy theories. Okay lang. Makukuha lang nating lesson doon na maging intrigue ka sa isang subject. Kaya sabihin natin naniniwala ka sa flat earth theory. Dahil interested ka malaman to, tignan mo yung flat earth theory at tignan mo din yung pinag-aralan natin, yung talagang maraming scholars ang mga naghirap alamin throughout the years, diba? Nung panahon nila Ptolemy na nagitna ng ating solar system ang mundo, 'di ba? Yung geocentric theory niya, 'di ba? Pero mali pala, heliocentric pala. Palawak yung kaalaman natin. Syempre may mga tao pa rin naniniwala doon kasi baka feeling nila unique sila or at least or hindi sila informed enough or kung meron man silang informasyon mali yung kanilang informasyon na nakuha. Meron kang higher dopamine na nakukuha mo yung gusto mo para feel good na may alam ka, hahanapin mo ulit yung conspiracy na to at mag-uulit-ulit to, circular to at ma-addict ka. Suspense music, nakalimutan ko sabihin. Ngayon, dumako naman tayo sa YouTube. Karoon ng YouTube ng mga mass na paglinis sa kanilang site kasi sobrang malaking harmful misinformation ang mga conspiracy theories. Lalo na sinisira nila yung education na binild up ng mundo para sa sarili. Diba? Tapos na tayo sa mga medieval ages, diba? Tapos na tayo sa mga supernatural shit na yan, mga shit na yan. Binibigyan nyo lang ng unneeded na takot ang mga taong vulnerable enough para maniwala completely dito. Kung dina-doubt mo, okay lang. Mabuti yun na pang salpak sa opinion mo para ma-weigh mo kung talagang yung alam mo significant enough para maghanap ka pa ng extra information. Pero kung mga bata dyan na vulnerable na, lahat na makikita ko sa internet, totoo, nanalo ako 1 million pesos, nanalo ako 1 million pesos, So, ayan, kung punta kayo sa algotransparency.org, makikita nyo dito yung mga trending na mga topic throughout YouTube. At ito, bumalik ako nung January 1 lang of this year. Makikita nyo, ano yung number 1? Yan na naman, mga conspiracy theories na naman. Ito kasi yung before yung kanilang update na nililesen na nilang i-plug yung mga conspiracy theories na yan. Alam kasi nila na madali itong ibenta kasi maraming taong kakagat dito at dahil to pick their interest. Kahit hindi naman siya informative in it. Para lang parang sinasayang lang yung oras sila, mga suspense, yung mga suspense na music, mga nakakatakot na music, para lang tumagal yung kanilang watch time. So ngayon, skip through tayo sa update ng this June lang. Sige, di ba? Ano makikita nyo? Either deleted na, di ba? Either deleted na yung mga conspiracy theories or sobrang onti na lang ng mga conspiracy theories
na pinaplug ng YouTube. Kasi mga alien shit na naman. Boom! Tanggal na naman. Dinadaanan niya ng mga YouTube personnel. Tito YouTube, di ba? Buti pa si Tito YouTube, di ba? Kahit inaaway tayo niyan, alam niya kung ano nakabubuti sa kanyang mga pamangkin. Dinidirito rin talaga outright harmful para sa mga tao na talaga binibigyan ng mga kasinungalingan ng mga YouTubers na yan. Mga basura lumalabas sa bibig nila na daig pa ang baho ng Espanya at Moraita. But the rest, puro mga scientific na about the universe. Mabuti na pinili nila sa sobrang dami mga video sa YouTube. Tinapon nila yung mga basura, mga sobrang conspiracy theories na mga sayang lang sa buhay. For example, ito, si Rizal daw ay anak ni Hitler. The stories about Rizal is that he was the father of Adolf Hitler. Suspense music! Tignan yung buhok. No? Kita mo yung buhok. Pareho hati. Suspense music! Yung bigote. Lang yung Hitler yung kanya. No? Actually, Rizal's travel buddy, Max Viola, wrote in his diaries that Rizal met a Viennese woman while they were billeted at Hotel Metropole. So, could Hitler be the product of a one-night stand? Ang sarap-sarap. 999! Paka-fantastic naman nung sperm na yun. Ano? Sinabi na isang historian dito na imposible daw mangyari yun kasi nung nagko-conceive si Hitler, nasa London si Jose Rizal. And in fact, Hitler was not born German. He was born Austrian. Hindi siya sa Germany. May isa pa yun, hindi daw sa Germany, di ba? Mali na yung kwento. Pero pag tinignan mo naman yung date, mukhang tama. No? But it took quite a while before finally, nung may nag-research talaga ng for Maraming salamat sa mga nag-research. Kaya naagdas yung buko eh. Mas madali kasi mag-imbento ng mga conspiracy para sa views kaysa talagang pag-researchan mo para makatulong ka sa tao para mag-inform. Ang mismo ini-inform lang ng mga conspiracy theories ay yung conspiracy itself, hindi yung science or history o yung truth behind the conspiracy. There's suspicion, doctor itong taong ito. Doctor si Rizal, di ba? When Rizal left London, the Ripper killings also stopped. Coincidence? Akda rito. JR. Initials yung Jose Rizal yun. JR very mysterious. May si Rizal na may mysterious side. Maloka ka. Pero again, Yep. this is a funny story for you. Yes, it is very funny. Pag yan ang gusto ng mga babae, yung mysterious. Kaya marami siyang mga chicks. Suspense music! So ayun, diba? Example na yon na kung gaano ka-outrageous at kung gaano kalayo ang mararating ng mga try-hard, die-hard na mga conspiracy theories, mga conspiracy theories para lang maging edgy at maging cool at maging center of attention. So ayan. Buti na lang maraming dislike to. Maraming tao nakakaintindi sa isang conspiracy at katotohanan. So ngayon, tapos na tayo sa local, dumaan na tayo sa Area 51 mismo. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman ako pupunta sa mismong detail. Pamunuan mo ang pag-atake ng puwersa ng paraiso. Bawasakin lang natin yung mga common na totoo daw pero hindi. For example, si Robert Lazar na isang conspiracy theorist na nagsimula ng Area 51. Isa siyang self-proclaimed physicist na una niyang binring up na mayroong Area 51 na dinenay ng government pero ang nangyari meron daw. So makikita mo, pero dito self-proclaimed physicist siya kasi wala namang record na isa siya talagang physicist. Diba kung nag-aral ka ng matagal sa MIT or sa Caltech, diba yung mga kilalang university ng science doon sa States, dapat meron ka mga colleagues, meron ka mga dean, meron ka mga facilitators, meron ka mga professor, dapat may mga taong kilala ka na pumunta ka doon pero wala siyang ganung information. Ang pinakamalapit lang na data na meron tayo ay isa siyang former film processor sa Los Alamos na lugar sa Amerika. So ito yung dinrawing niya. Suspense music, diba dinrawing niya to, pinirmahan pa niya na ito daw itsura ng isang UFO. So unang-una, gusto dito yung UFO niya kasing itsura yung UFO niya ng mga normal na UFO na makikita mo sa ET. Oy, nasa nyo ako yung suspense music, nakalimutan mo. Makikita mo dyan sa mga lumang movie noon na klase ng UFO. Mas
naniniwala pa ako kung yung mga UFO, yung mga itsura ng alien dyan ay hindi yung tulad sa mga movies. Like, kung meron man alien, I'm sure sobrang different yun at sobrang kakaiba compared sa nakikita natin. Baka nga less evolved siya compared to us. Baka mga microorganisms pa lang sila or baka godlike na sila na klase ng creature na para langgam lang tayo sa kanila. I-research nyo yung Fermi Paradox kung bakit hindi pa tayo nakakita ng alien hanggang ngayon. Maganda yun, maganda siya. Lagyan mo ng picture ng alien para kunyari totoo. Scientific inquiry siya at hindi siya conspiracy. Okay, maglalatag sila ng mga iba't ibang scenario, iba't ibang hypothesis at pinapakita sa'yo on what basis or anong pros and cons of each hypothesis. Instead of saying na tulad na sinasabi ng mga conspiracy theories, ito tama to kasi alam ko at hindi nyo alam. Mga ganun kabobohan at mas maniniwala ko. Sige, lalagay ko sa description yung Fermi Paradox. Nagmamay-ari daw siya ng isang site na United Nuclear Scientific Equipment and Supplies. So, pinuntahan ko at ito, nakita ko. Well, legit naman talaga siyang store na pwede kang bumili ng radioactive or legal naman siya. Hindi naman masaya. Diba? Sabi ko sa'yo, pinagkakakitaan nila yung mga ganito, di ba? Yan agad, boom, kami 150 agad. Hindi naman to illegal Pwede naman siya in small amounts Pero para makagawa ka ng nuclear weapon, hindi enough yung ganito klaseng mineral or ganitong klaseng mga elements para makagawa ka nito. Siguro nasobrahan ka lang sa Back to the Future or Rick and Morty kung feeling mo ay makakagawa ka niyan at gano'n ka pa katalino. Eto, meron siyang bago, Area 51, meron traffic sa website namin, kasi daming utu-utu sa conspiracy theory, so pupuntahan natin yan. And boom, of course, meron agad benta ng restricted. Nagkakitaan agad ng kanyang conspiracy theory, kasi ilan naman ang point ng pagkakaroon ng conspiracy theory, di ba? Nung alala nyo, simula ng video na to, kung meron may intention dito na harmful, ay yun ay para makauto ng mga taong ganyan, para bentahan ng mga ganyang mga goodies, di ba? Mga ano matawag dyan, mga paraphernalia, para pagkakita nila yung mga ganong gullible na tao. At ako, sabi tayo din sa channel na to, gusto ko ini-inform ang mga cancer kasi nasusukot ako at nasasaktan sa mga tao na naniniwala agad-agad sa ganyan. Like, okay lang kung napipick yung interest nyo, pero kung isa-substitute mo na agad to sa napag-aralan mo throughout the years, sa mga accepted theories na ngayong 21st century, ay sinasayang mo yung mga ginastos ng magulang mo para pag-aralin ka. Paano? Hindi naman yung mga theory, kaya nga siya theory. Kasi hindi pa siya law, hindi pa siya fact. Alam mo, sa scientific community, iba ang meaning ng theory in layman's term. Ang gravity is still a theory hanggang ngayon. Pero pag tumalo ka ng building, ay mamamatay ka, di ba? Hindi ka naman pag tumalo, lilipad ka Pero kasi, ang basis kasi science community, panagsimula ka ng theory, you need to support it hanggang dumadami yung solid na evidence mo. Yun ang gagamitin at dun maglulook to ang mga iba mong colleagues para ituloy ang kanilang kanya-kanya mga project. Kunyari, itong theory ngayon ang gusto ng scientific community kasi maganda yung ebidensya. Pero after 2 years, may mas magandang theory. Inayos niya yung ibang equations, ibang formula para mag-fit ng mga iba't iba pang mga thoughts. Diba yung mga nakikita mo sa mga blackboard na sobrang kahaba? Formulas upon formulas upon formula. Dinidisassemble yung formula, equals mc squared, energy equals mass times quanta squared, blah blah blah. So sensya lang, may mahilig talaga ako dyan. Pero yung equals mc squared hindi naman si Einstein una nag-coin nun Marami iba nag-coin, pero si Einstein na ang una na nakapag-simplify into that sequence na E equals mc squared. Marami nang gumawa ng mas mahaba, pero di naman pa-simplify. Kung ang gusto ng science community ay mapa-simplify mo yon para magamit mo yung formula na yon sa iba pang formula para makagawa ng parang theory of everything na isang formula to quantify or at least to put on a paper ang ating universe. And kung hindi man nakaka-excite yon, kung hindi man mas exciting yon compared sa pag-invento ng mga alien, kayo na bahala sa buhay. Mas nag-enjoy ako ng ganong klaseng fun sa paghanap sa universe ng ating mga hindi pa natin nalalaman. Ito, kesa magtapo ka bigla na, uy, alien yan. Alien yung nasagutan ng lahat. Sayang ng buhay. So, ayun, ulitin ko lang, hindi masama maniwala sa conspiracy theories. Pero alamin mo kung hanggang saan ang limitasyon ng katotohanan sa isang speculation. Nandito na tayo sa age ng internet. Pwede nyo natignan lahat. At naiintindihan ko dahil nakikita nyo lahat at nakikita nyo rin ang basura ng mga conspiracy theories. Mag-effort, kaya alam ko nakakapagod mag-effort, mag-alam ng impormasyon. Ang tagal ko rin dinoble check yung mga sources ko dito, kung legitimate, and blah blah blah. And nakakapagod talaga. Pero mas rewarding siya kaysa yung isusubo lang sa isang conspiracy theories kung paano ka mag-isip at kung paano mo dapat tingnan ng isang bagay. Parang
sa law system natin, the burden of proof lies on the conspiracy theories. Hindi doon sa mga taong na gumawa na ng foundation ng ating mga nalalaman ngayon sa mundong ito. At alam mga cancer dyan, mag-double check kayo ng mga sources at huwag kayo magpapapaniwala. Mapapalo ka kay Tito YouTube. Yan, tapos na tayo maglilnes ng mga basurang content. Hopefully, naiintindihan nyo kung bakit maraming naniniwala sa mga conspiracy theories agad-agad. At kung gusto nyo talagang daanan natin yung mga conspiracy theories sa kung ano-anong kagaguhan at kabobohan yan, pabuti nyo ng 10k likes tong video na to. Comment nyo na rin kung ano doon ang gusto nyo una natin. Okay, naiintindihan nyo ba ha? Kinukuha na ako ng mga alien ngayon, kaya gawin yun. Pag hindi nyo ginawa, kukunin din ngayon ng mga alien. Grabe. Ubus na away ko dun Ako ulit si Paulul, ang nag-iisang conspiracy theorist ng Pilipinas. Huwag tayo like, share sa mga alien yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Suspense music muna. Paulul.